Hello po, good afternoon po sa inyong lahat. Ngayong hapong ito ay mayroon pong ipapakitang recipe sa inyo si Mama Yeps. Hello po Mama Yeps, ano po ang ipapakita mong recipe sa kanila ngayong hapon? Hello po sa inyong lahat. Ngayong araw na to ay ituturo ko po sa inyo ang paggawa po ng salbaro or siritsit sa Bisaya po. So, ito na po yung ating mga ingredients. Gagamit po tayo ng balanghoy or yung kamuting kahoy. Tapos para po sa ating latik or arnibal, 1 cup na gata at saka 1 cup na brown sugar. At gagamit po tayo ng dahon ng saging. So, yan lang po yung ating mga ingredients. Ngayon po, ang una po natin gagawin ay babalatan po muna natin itong ating kamuting kahoy. Pagkatapos po nating mabalatan ay pwede na po natin siyang kakayurin. Itong siritsit po pala ay isa sa mga sikat na pangmeryenda ng mga Bisaya, lalong-lalo na po sa Mindanao. So, marami po itong iba't ibang tawag sa mga lugar. Pero sa amin, karaniwang ginagamit or tawag namin ay siritsit. Yung iba po, ang tawag nila dito ay kabkab or keeping. At sa Cebu naman, banda, ang tawag din nila ay salbaro. Napakadali lang po nitong gawin at napakasimple lang po ng mga sangkap. Kaya lang, ang problema lang po dito ay kailangan natin ng paggugulan ng oras. Kasi matrabaho po to. Hindi mo po kaagad siya maluluto ng isang araw dahil ibibilad mo pa to ng isang araw hanggang sa matuyo po yung ating siritsit or salbaro. Patutuyuin po natin sa init ng araw. Alam ko maraming nakakamiss na magluto or kumain ito, lalong-lalo na sa mga OFW dyan. Masarap sana pagka yung ating balanghoy ay fresh. Yan, tatanggalin na lang natin yung mga medyo bulok-bulok na. Kasi sayang naman kung itatapon natin dahil mahal po to dito sa lugar namin. Tsaka minsan lang po maraming ganito na nabibili. Yan, huhugasan ko lang po pagkatapos ay simulan na po nating kakayurin. Ngayon po ay natapos ko na pong nahugasan itong ating nabalatan na kamuting kahoy. So ngayon ay ready na po natin tong kakayurin. So ito po pala yung gagamitin nating pangkayo dito. Ayun po, natapos ko na pong nakayod itong ating kamuting kahoy. So, ito na po siya. Meron din po akong nakayod na dito nung mga nakaraang araw. Yan, isasali ko din po to sa paggawa ng ating siritsit. So, ngayon, bago po natin simulan ay ihanda po muna natin itong ating dahon ng saging. Ayan, dito. Meron po akong dahon ng saging dito at meron na din po akong mga nahulma na bilog. So, ngayon, ipapakita ko lang po sa inyo kung paano po ang paggawa nito. Ngayon, gugupitin lang po natin siya para maghugis bilog. Yan, depende na po sa inyo kung gaano kalaki po yung gusto nyo sa inyong salbaro. Ito kasi ay tamang-tama po sa aking kawali na pagpiprituhan. Kailangan po yung laki niya ay saktong-saktong laki lang po sa ating kawali dahil yung salbaro po, pagka naiprito natin ay lalaki pa po siya. So, kailangan magkasya po siya sa ating kawali. So, kaya ganito po nalaki yung gusto ko. Kasi kasyang-kasya po siya sa ating kawali na gagamitin. Kung wala naman po kayong dahon dyan sa lugar nyo na mabilhan, pwede po kayong gumamit ng foil. Yung double na foil, yung parchment na may foil din. So, ngayon, bago po natin simulan ay magpapakulo po muna tayo ng tubig sa ating kawali para paglulutuan po natin nito sa ating kamuting kahoy. Ayan po, ito po yung kawali na gagamitin ko para sa pagluluto po ng ating salbaro. So, dito ko din po papakuluan or ilalaga yung ating gagawing salbaro or siritsit. Yan, hihintayin lang po natin yan na kumulo. Tapos habang hinihintay natin ay huhulmahin na po muna natin yung ating salbaro. Ayan, ngayon po ay simulan na po nating ipa-flatten dito yung ating kamuting kahoy sa ating dahon. So, kukuha lang po tayo dito sa ating nakayod na kamuting kahoy. Yan, ipa-flatten lang po natin siya ng manipis na manipis.
Yan, hindi ko po siya sasagarin dito sa gilid. Dapat may ano po siya, may space para mabilis lang po nating matanggal yung dahon pagka tumuyo na po ito. Dapat po magkadikit-dikit siya para pagkalubog po natin ito sa tubig ay hindi siya mapupunit. Dapat pantay-pantay po yung kanyang nipis. Yan, tamang-tama po to sa panahon ngayon, lalo na pagka summer na summer. Dahil mabilis lang pong matuyo ito pagka mainit na mainit po yung panahon dyan sa lugar nyo. Lalong-lalo na po dito sa lugar namin, sobrang init na po ngayon. Kaya naisipan ko pong gumawa nito. Tsaka matagal na din po akong hindi nakakain nito. Noon kasi nabibili lang to sa mga fiesta or yung mga may tabo sa Bisaya. Sa mga tabuan, marami pong nagbebenta nito noon. Yan, siguruduhin lang po natin na pantay-pantay po yung kanyang nipis. Yan, ganyan lang po gagawin natin hanggang sa maubos po natin yung ating nakayod na kamuting kahoy. So, itatabi ko po muna to. Ngayon pong kumukulo na po itong ating tubig at natapos ko na din pong na-flatten or nahulma itong ating salbaro. So, ngayon po ay ilulubog na po natin siya dito sa ating kumukulong tubig. Yan. Hihintayin po natin yan na maluluto. Lulutang po yan pagka luto na po siya. Yan, hintayin lang po natin. Mabilis lang po yan. Nasa mga 2 to 3 minutes lang po yan. Maluluto na po. Yan, tulad niyan na nawala na po yung kulay puti. So, ibig sabihin po niyan ay pwede na po siyang hahanguin. Yan, kukunin lang po natin. Dahan-dahan lang po para hindi mapupunit yung ating dahon. So, aalalayan ko po siya nitong ating plato. I-drain lang po natin yung tubig para mabilis po siyang tumuyo pagka naibilad na po natin sa araw. Tapos, ibabalik ko siya ulit doon sa ating tray. Ayan po, ito na po lahat yung ating nagawang salbaro na natapos ko na po siyang naibaba doon sa kumukulong tubig. So, ngayon po ay pwede na po natin tong ibilad sa araw. Ibibilad po natin to ng mga isang araw or depende po kung gaano kainit po dyan sa lugar nyo. Ayan, hanggang sa matuyo po siya. Ayan po, dito ko po siya ibibilad sa araw dahil dito ay mainit po dito. Yan, pero kung sa lugar nyo ay sobrang init po, pwede nyo po siyang ilagay sa loob ng sasakyan para hindi po siya dadapuan ng langaw. Mainit naman po sa loob ng sasakyan. Kaya lang dito, mas mabilis po siyang tumuyo pagka direkta sa init ng araw po. Yan, ipapakita ko po sa inyo pagka matuyo na po ito. Ayan po, ito na pala yung itsura ng ating salbaro or yung siritsit natin. So, pagkatapos niyang natuyo ay tinanggal ko na kaagad yung kanyang dahon na nilagay natin dito. Yan, so ganito na po. So, ready na po natin tong prituhin. So, bago po natin simulan ay gagawa muna tayo ng yung ating latik or yung arnibal sa Bisaya. Para ilalagay po natin dito sa ibabaw para mas lalong sasarap po itong ating siritsit or salbaro. Ngayon po dito sa ating kawali ay ilagay na po natin itong ating 1 cup na gata. Tapos itong ating 1 cup din na brown sugar. Paghalo-haluin lang po natin hanggang sa matunaw po itong ating asukal. At saka hanggang sa maging sticky po siya na parang latik. Yan. Paghalo-haluin lang po natin hanggang sa lumapot po ito. Ayan po, pagka ganito na po yung consistency ng ating latik. Ayan, malapot na po. Ayan, ready na po to. Papatayin ko na po yung ating stove at ililipat ko lang po sa ating bowl. Para masimulan na po nating iprito yung ating salbaro or siritsit. Ngayon po ay pwede na po nating simulang iprito or i-deep fry po yung ating salbaro. Yan, magpapainit lang po tayo ng mantika dito sa ating kawali. Yan, ngayon pong mainit na po itong ating mantika ay pwede na po nating ilagay itong ating siritsit. Ihinaan nyo lang po yung apoy para hindi siya masusunog kaagad. Yan, ipa-flatten lang po natin siya. Tapos babaliktarin po natin para hindi siya masusunog kaagad yung sa ilalim. Yan, pag ganyan na po yung kanyang kulay ay pwede na po yan.
Ilalagay ko lang po siya dito sa ating plato na may paper towel para masipsip po yung mga excess na mantika. Ayan po, ito na po yung ating salbaro or siritsit. Yan, natapos ko na pong naprito. Pero hindi ko po siya inubos lahat. Ito ay isi-save ko. Kasi ito ay pwede natin siyang i-save. Ito ay aabot po ng mga ilang buwan. Pwede nating itago lang. Hindi siya masisira. So ngayon ay lalagyan na po natin itong ating ginawang latik or arnibal. Yan, depende na po sa inyo yan kung gaano karami po yung gusto nyo na latik ang ilalagay. Ngayon, titikman na po natin. Yan o, sobrang lutong niya. Ang sarap. Ito na po ang ating salbaro or siritsit na ginawa po ni Mama Yeps. Sana po ay subukan nyo ang reseping ito. Sana mag-like, mag-subscribe at mag-share po kayo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!